Here na kami guys sa terminal, tapos may bus na. Eto, pasakay na rin kami sa bus. Eto na. Oo guys, oo, hindi kami natuloy sa aming puntahan. Kasi doon pa lang sa sasakyan, sabi ng konduktor, hindi daw pwede makapunta doon kung walang vaccine. Hindi pa kasi ako guys nagpa-vaccine guys. Dumiretso na lang kami sa Hingoo, mag-date-date na lang kami para may banding din kami. Kasi matagal din kami walang banding ni Sherwin. Hindi pa kami nag-almusal, kaya pupunta kami ngayon sa Jollibee, Jollibee. Jollibee muna ang mga fake. Sorry talaga. Oo. Alam kong excited kayo, kaya pasensya kasi hindi talaga matuloy. Hindi pa kasi ako nagpa-vaccine, guys. Kasi natakot ako. Alibig. Tabuk. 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 Hay nako, guys. Here tayo sa Hingoo, rampa ang mga peg. Maghanap muna kami ng face shield para makapasok kami doon sa Jollibee. Ay, wala man, mga prutas man. Kuandra ma'am 15. Sige, duha dam. Hawiri sana bebe? Lang, taga-isa lang. Wala to nasa ba? Wala to nasa ba? May nakadagdag. Yung Pilipinas. Ikaw na lang yung uli kay Dritso kog Manila. Nabunggo. Punya pugson manimo nga di mo ta makalahos. Ya, padakop ta dito. Di ba? Eto guys, itaod sa nako niya ang official namo. Eto guys, i-assemble muna natin ito. Kasi punta tayo ng Jollibee. Kasi hindi kami matuloy, mag-date na lang kami ng partner ko. Nakakaloka! Ayan! Kaya ako tagtangon lang yan. Ayan na lang ni Bib, unya. Ayan na lang niya ako din, unya din, ana-ana ha. Diba, di ni magaras. Ayan na sa imong kuan. May facial kami doon sa boarding house. Hindi kami nagdala. Kasi di naman talaga required ngayon siguro ang facial. Pasensya po talaga. Hindi kami matuloy doon sa aming puntahan. Kasi nagka-aberya. Okay lang. Pasensya talaga, Madam Tochi. Ayan, di ba? Mag-facial na kami. Ngayon, pagkatapos namin mag-banding, pagkatapos namin mag-date dito sa Kuan, Hingoo, uwi na rin kami doon sa boarding house. Para may gagawin pa doon. Kurik-kurikon. Eto na guys, punta na kami doon. Hindi pa si Sherwin nag-almusal. Ako hindi pa rin ako nag-almusal. Sabi niya mag-Jollibee daw. Kaya gimingaw na kuno siya sa Jollibee. Char, gimingaw sa Jollibee. Eto na guys, tawid na tayo. Alibig. Ayan.
Nakatawid na rin. Human na may kaon guys sa Jollibee. What mi sa tricycle guys at Tumig Plaza. Ayan, nanay tricycle. Here guys. Here mi guys sa plaza sa Hinguog. Karaw-karaw na lang mi diring dapita kay wa man mi madayon sa among lakaw. Sayang na sayang talaga. Excited pa naman ako kasi may mamit sana ako doon na vlogger din. Sikat din siya. Hindi talaga natuloy guys. Kaya dito muna kami magkaraw-karaw ngayon. Mauna ilang simbahan diri sa Hinguog. Rita Di Cassia. Kung kinsay taga Hinguog din ni, shout out sa inyong tanan. Di ako sa inyong lugar. Nindot og limpyo diring dapita. Hinguog na hinguog ang ating beauty ngayon.
Si Sherwin guys, tuwa sa kuan o. Tuwa sa tumoy. Na yun siya, napalpak daw ang lakaw. O tingnan ninyo guys, o di ba? Sobrang linis guys, walang mga dahon-dahon. Oo. Malinis dito ang ilahang plaza. Ayan guys. Kinsay mga taga-Hinguog diha. Kung gimingaw na mo sa inyong lugar, kay wala pa mo nakauli sa inyohang dapit diri sa Hinguog, sudungan ninyo kini inyong plaza. Plaza diri sa Hinguog City. Hi, baby. Hi. You catch the butterfly. Catch the butterfly, baby. Naulaw siya, guys. Si baby. Diba ito yung tindahan nga daan dyan, siguro taas. Oh, Rintahanan nga daan, tindahan. oh. Post dito na post. Padulong bay-bay, padulong. Papadulong, lapinig na siya diha. Pinig na dyan. Oh, Na, mga tungtusa da. oh. Diyan sa munisipyo po na Petlikod, daan dyan, anok. Itong BGMP ba? Kanang chip sa BGMP sa Kamigin. Wakay ko kakuan. Bana sa akong kasin, first kasin. Taga diri jud mo. Oh, dali may ikaw. Dili na kadugay ba akong papa dili man mama na nabaho. Akong papa mura kuan gyud siya balingwan na yun balingwan. Balingwan. Sa balingwan. Balingwan jud inyo ha. Amo kay Ako taga diri gyud. amo barangay ra sa kuan Balingwan sa Mapua Bukid. Bukid. Oh. Shout out dia hi sa mga Tortusa family dia sa Balingwan ug diri sa Hinguog. Sa bataron nga adlaw. Happy Saturday. Saturday. Enjoy your life. Yeah, salamat. Salamat.